May mga binigiba. Yan pa. Malaki pa ang mababawas dito mga kabayan, no? Tatlong palapag din to. Oh, marami pa. Hanggang sa Teresa Street. Giba na pala to. Ayan, oh. Wala pang mga ano dito. Mga poste, columns. Wala, tigil ano na. Tigil pasada na ang PNR. Ayan. Ang dami nang nailagay. Hanggang sa ano na yata ito, Sevilla Bridge. Merong maliit na kalye. Parang piyesta talaga kapag eleksyon, mga kabayan. Ang dami mga tarpaulin. Diba? Daming maliliit na kalye sa Maynila. Nagpagawa lang ng isang one oasis. Gaganda na yung lugar. Diba? Giba na pala to. Ayan, oh. Hindi nakita. Wasak na pala yun. May ano na, oh. May container na. Ayan. Ito na yung stasyon ng Teresa. Wala pang mga ano dito, mga poste, columns. Wasak na. Wasak din yun, no? Ayan. Wala, tigil ano na, tigil pasada na ang PNR by January 2024. Dami rin palang mga nakasakay, oh, sa oh. Kung 5 taon na titigil ang PNR, ano, dami maapektuhan. Meron na ngayon, oh. Andun ang Valenzuela Street. Doon sa Teresa. Ito, giba pa. Marami-rami pa mga bahay. Ito yung nakita kong ginigiba. Ayan. 3rd floor. Tatlong palapag din to. Oh, marami pa. Hanggang sa Teresa Street. At
Ito na ang Teresa Street. Ginawa ng parkingan ng mga tricycle. Nakapwesto ng excavator. Nilinis yung riles. Nasa ano tayo nito? Anonas Street. Ito yung mga ginigiba. Yan pa. Malaki pa ang mababawas dito mga kabayan, no? Yan po. Hanggang doon sa Teresa Street. Hanggang ang Teresa Street. Yun ang crossing. Dito pa. Papuntang Paco Santa Mesa Road. Dami pa. I-update na rin natin tong mga ginagawang poste ng ilaw sa P. Sanchez Street na malapit to sa Our Lady of Lourdes Hospital. Yan yung mga ilaw na. Kapaglagay na ngayon, ha. Yung iba ano pa lang, mga poles pa lang, wala pang ilaw. Dami nang nailagay. Dito nagkaroon na ng mga traffic marshals, mga security, dahil sa hirap ng makatawid eh. Kailangan na ng stop and go na ano dito, mga nagmamando. Grabe na yung volume kasi ng mga sasakyan ngayon, sobrang dami na. Inayos na rin yung ano, sidewalk, oh. Galing, ayos. Lalagay, oh. Mga solar lights, mga kabayan. Dami nang nailagay. Ayan, mas maliwanag na ngayon dito pag gabi. Ayan. Ang dami nang nailagay. Hanggang sa ano na yata ito, Sevilla Bridge. Mas magiging maliwanag na ang P. Sanchez Street. Maraming salamat po ulit sa pananood.